Tapos hindi agad lumabas yung city or municipality na hinahanap nila. Medyo antayin nyo lang kasi napansin ko medyo mabagal yung pag-loading ng website nila. Hindi ko sure kung sa website or sa internet connection, pero yun yung nakikita ko. Let's say clinic nyo yung select Bulacan, pero hindi agad lalabas. Pag clinic nyo yung select city or municipality, minsan naghahang, hindi kagad lumalabas yung specific na lugar doon sa sakop ng Bulacan, yung area. So hintay-hintayin nyo lang, lalabas din yan. Sa mga gustong gamitin sa pag-search ng pangalan ay yung search box. Ang gagawin nyo dyan ay pagka-select nyo ng province and then yung city or municipality, kung ano yung sinisearch nyong lugar, and then enter. Medyo kailangan yung hintayin kasi napansin ko yung website parang naghahang siya or naglo-loading pa. So hintayin nyo hanggang sa lumabas yung search box kasi hindi agad siya lumalabas. Antayin nyo lang yan, guys. Kung hindi nyo makita yung pangalan nyo sa listahan ng mga SAP beneficiaries sa second tranche, huwag magpanik kasi hindi pa tapos si dSWD para sa mga pagre-release ng mga second batch ng ayuda. So hintay-hintayin lang natin kasi partial list pa lang yan. From time to time, pwede naman kayo mag-check dyan sa website na yan kung lumabas na yung pangalan nyo. O kaya naman, nag-a-announce naman ng dSWD if ever na merong mga nadagdag na beneficiaries na na-process na nila. Guys, ilalagay ko sa baba ng aking video sa description box yung link nitong website ng dSWD. Ang gagawin nyo, i-click nyo lang yung link na yon, i-direct na nito kayo doon mismo sa website ng dSWD at gayahin nyo na lang ang aking video tutorial kung paano nyo ma-check ang pangalan nyo sa listahan ng mga second tranche beneficiaries ng dSWD. Lalagay ko rin dito sa video tutorial kung paano nyo naman ma-check ang listahan ng SAP beneficiaries ng second tranche kung kayo ay gumagamit ng inyong cellphone at wala